Bukal di sa sana siya'y matulungin madaling nagbitan. Si Bukal di sa ang ating kailangan. Ang lodis ay nabingan makakasakay. Di Sosa sa Bukal. Di Sosa ay ating iboto na sa Bukal. Okay. Di Sosa para kay Jay Sosa. Jay Sosa ang iboto sa distrito numero 8. Jay Sosa na siya ay iboto para sa tao. Kay Bukal Jay Sosa na. Jay Sosa ang iboto sa distrito numero 8. Jay Sosa